mga kabunggoy, oh. May nahuli tayong pagong na tatlo. Ito, oh. Oh. Yan, napakaswerte. May tatlo tayong pagong, no? So, alagaan natin to. May 5 ay 4 pa sa bahay. Ayan, so oh, tingnan nyo, oh, pagong. Oh. Malilit yung dalawa, no? Kabunggoy, no? Ayan, napakaswerte. Alaga na tayo. Ayan. So, pati na lang yung natitira, mga kabunggoy, oh. Yung titira. Yan, pagong kayo dyan mga kabunggoy. Oh. Ninja turtle. Nalagay natin dito. Yan. Tiga bangir, Mar. Tay Bamong! Oh! Woohoo! Apat pa tayo! Tanalan pon. Taman. Woohoo! Sabali yo. Taman. Hihi. Tikling mga kabunggoy. Ay, tikling. Wow, sabali niyo. Gago, oksipin. Oh. Konti na lang yung natitira, malapit ang matapos.
Uray! Sabay, nagdakal. Saan? May pagong na naman, guys. Ah? Ako ka tayo, kuha tayo. Napagkita mo? Pagkita pa ya? Nagdakal. Oh, napakalaking pagong. Ayan. Ramay natin. Ayan mga kabunggoy, 207 lahat yung naani natin, no? So ang sa parte ng reaper daw 20 na kaban. So ayan, 20 kaban at kalahati yung parte nung nag-reaper mga kabunggoy. So ayan, so ayos din. 207 na kaban minus 20 mga kabunggoy yung parte ng reaper. Maraming salamat sa suporta mga kabunggoy, no? So natin kalilimutang mag-subscribe. Yan, so maraming salamat po.